Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin mga regular balita ang yening Webes, September 5, 2024. Flood Control Project King Makabebe, mitok ng ya. Pauli na ning personal property claim, agpangking DPWH. Traditional-looking modern jeepney, Piaglonia, King Lubao. 53 anyos sa high-value drug suspect, may nakabiyaking Mabalacat City. Cassandra Ong, umaming nilakad niya ang license to operate ng Porac Mega Pogo Hub. Siya rin daw ang may-ari ng sinalakay na mansyon. At dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo, nasa kamay na ng mga otoridad ng Pilipinas. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Biyaliwang aktibidad. Nakabalen mga karehiyon at Kananing pandemya, nasa kustodiya na ng Philippine authorities ang sinibak sa pwestong mayor ng Banbantarlac na si Alice Guo. Tinurn over si Guo ng Indonesian government sa mga opisyal ng bansa na pinangunahan ni Interior Secretary Benhur Abalos at Philippine National Police Chief Romel Marbil hapon ng Webes, September 5. Nauna nang inihayag ng PNP na kanila ring ito-turn over sa Senado si Guo o Guo Huaping dahil sila ang may standing arrest warrant sa kanya matapos hindi siya sumipot sa mga pagdinig Pogo. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Quadcom ng Kamara, napaamin na si Cassandra Leong na nilakad niya nga ang sa PAGCOR ang license to operate ng Lucky South 99 na isang pogo sa Porac, Pampanga. Taliwas ito sa una niyang naging pahayag na nagpaparenta lamang siya ng lupa sa mga Chinese businessmen. Samantala, binawi naman ni Ong ang kanyang unang commitment na buksan ang kanyang bank account matapos sa mga patong-patong na kasong inihain laban sa kanya. Narito ang report. Sa ikalawang pagkakataon, sumalang sa pagdinig ng House Quadcom si Cassandra Leong nitong Miyerkules, September 4. Si Ong ang sinasabing authorized representative ng Lucky South 99, ang nagmamay-ari ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Porac, Pampanga na niraid ng mga otoridad noong Hunyo. Ang sabi ni Ong noong una, wala siyang kinalaman sa operasyon ng mga POGO at ang kanyang negosyo ay real estate. Siya raw at ang kanyang mga kasosyo ang may-ari sa mahigit 40 buildings na nirerentahan ng Lucky South 99. Itinanong ni Representative Robert Ace Barbers kung saan nanggaling ang perang ipinambili sa lupa at pinagpatuyuan ng maraming gusali.
Dagdag pa niya, nakapagtataka kung saan nanggaling ang malaking halaga na ininvest pati ng kanyang mga kasosyo sa naturang Pogo Hub. Yung perang ginamit nyo pagpatayo ng mga building, saan galing yung pera na yun? Yung part ko is tawag dito sa mom ko. Ito tanong na diretso, hindi kaya galing sa drugs ang negosyo ng mga partner mo, yung mga kasosyo mo? Sigurado po ako, hindi po. Inamin din ni Ong na siya ang nagmamay-ari ng White House Mansion sa Porac na niraid din ng mga otoridad. Meron nung ni-raid sa Porac, Pampanga na yung mansion complex. Alam nyo yun, di ba? Yes yung po. merong mga villas, yung may lake, tapos may villa sa gitna. Yes po. As per record po, lumalabas yata na sa inyo po yun. Opo. Lahat ng investment namin, lahat ng kinita po namin nasa Pilipinas po. Hindi, tinatanong ko lang. Sige, wala na. Tinatanong ko lang, sa iyo yun, gano'ng kalaki po yun? Opo. I think 3 hectares po. 3 2 to hectares. 3 hectares. Kung sa pagpapaupa lang sa mga gusali raw kukunin ng ganitong kalaking investment, duda raw si Representative Johnny Pimentel Jr. na walang parte sa kinikita ng Pogo si Ong. Assessment ng ibang ahensya po ay nagkakahalaga po ng 2.5 billion pesos ho yun. 2.5 billion pesos. Napakalaking halaga for a 24-year-old. So, yun po ang isang mga katanungan po dito sa komitiba na lumalabas. You have ikangang kumita ka talaga na malaki doon sa operations ng Lucky South 99. Again, To have that investment of 2.5 billion pesos, eh malaki ho ang kinita nyo sa Lucky South 99. And it just shows, Mr. Chair, that Cassie is heavily involved in the operations of Lucky South 99. Sa kabila ng mga paulit-ulit na pagtanggi, sa huli, napaamin din ng mga kongresista si Ong. We are preventing what kind of license did you trying to get from PAGCOR? Mr. Chair, license to operate po ng PAGCOR. Ano? Ano Ng to business operate po. ng PAGCOR? Hindi pwedeng to operate ng PAGCOR. You applied for a license from PAGCOR to operate what? To operate Pogo po. Yun. Ibig sabihin, involved ka sa Pogo. Duda ng mga kongresista, dami lang si Ong ng mga Pogo operator dahil sinabi niyang hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Ikaw ay dami ka lang dito. At merong mga tao nasa likod nito na hindi mo mabanggit for some reason. No, for some reason, hindi mo mabanggit kasi maaaring malapit sa'yo, o hindi kaya ay kamag-anak mo, o hindi kaya ay boyfriend mo, o hindi kaya ay siya yung pilit mong tinatago sa amin. Di ba? Anong masasabi mo, Cassie? Sa lahat po ng question na po, hindi po ako dami. Dahil dito, tinanong si Ong kung payag siyang maging testigo pero hindi pa raw siya makapagdesisyon. Binawi rin niya ang unang commitment na mabuksan ang kanyang bank account. Ang kanyang dahilan, marami na raw siyang hinaharap na kaso at maaaring gamitin ito laban sa kanya. Hindi pa man tapos sa pagtatanong ng mga kongresista, itinakbo na sa ospital si Ong matapos bumaba ang sugar level nito. Samantala, sinabi ng Quadcom na iimbitahan din sa pagdinig si dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo, oras na makabalik siya sa bansa. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. Kuha sa video ang pagliwanag ng kalangitan sa Cagayan Province dahil sa pagpasok ng asteroid sa mundo hating gabi ngayong Huwebes, September 5. Kasama sa mga nakasaksi ay ang mga kababayan natin mula sa Iligan City, Isabela, Makati City at Tuguegarao City na nag-post ng kani-kanilang kuha sa once-in-a-lifetime event na ito. Ayon sa DOST Pag-asa, pinangalan ng 2024 RW1 ang nasabing asteroid na tinatayang nasa 1 metro ang laki.
Inilarawan ito ng science website na Science Connect na isang maliwanag at nagniningas na fireball. Ito pa lamang ay ikasyam na asteroid na tumama sa atmosphere ng mundo sa kasaysayan. Paliwanag pa ng DOST Pag-asa, wala namang kailangang ipangamba sa naging epekto ng impact nito. Kay pumama ko, magbalik kaing Balen at balita. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sapin mo. Kanyaman! Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng Ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng Manasan, ikabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal at alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kay kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parte ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parte ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Lumagda sa isang 50-year contract ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Philippine Space Agency o PhilSA para sa pagpapaupa ng 1 hektarya ng lupa sa New Clark City, Capas, Tarlac.
Sina PhilSA Director General Dr. Joel Joseph Marciano Jr. at BCDA President and CEO Joshua Bengkang ang pumirma sa Contract of Lease nitong August 29. Gagamitin umano ang lupa sa pagtatayo ng official headquarters ng naturang ahensya alinsunod sa Section 17 ng Republic Act 11363 o Philippine Space Act. Nakasaad sa naturang batas na dapat maglaan ang BCDA ng hindi bababa sa 30 ektarya ng lupa sa loob ng Clark Special Economic Zone sa Pampanga at Tarlac na magagamit ng PhilSA sa pagtatayo ng opisina at mga research facility. Kaugnay nito, ang headquarters na itatayo sa New Clark City ay nakatakda umanong mag-host ng nasa 350 personnel, kabilang na ang mga space scientists, engineers at researchers. Makatutulong din umano ang iba pang pasilidad ng tanggapan sa pagpapahusay ng kakayahan ng bansa pagdating sa space, science, and technology applications. Oras na may tayo ang headquarters, magiging kabilang na umano ang Pilipinas sa mga bansa na mayroong modern space center sa buong Southeast Asia. Paalala po sa publiko lalo na sa mga nais makipagsapalaran sa ibang bansa. Mas mainam na makipag-ugnayan daw sa Department of Migrant Workers upang maiwasang mabiktima ng mga illegal recruiter. Mayroon din daw listahan ang tanggapan para sa mga lisensyadong agency. Narito po ang report. Sabay-sabay na isinara ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga opisina ng isang immigration consultancy firm noong nakaraang August 25. Dahil umano ito sa illegal na pag-aalok ng trabaho sa Canada sa mga Filipino nurses, caregivers, nursing aides at welders. Matatagpuan ang head office ng nasabing firm sa Mandaluyong City at mayroon itong 3 branch sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Apalit, Pampanga at Lipa City, Batangas. Bukod sa paniningil ng mataas na processing fee sa mga aplikante, wala rin umanong lisensya ito mula sa DMW. Samantala, nagpaalala si DMW Region 3 Director Mel Candano sa publiko na makipag-ugnayan sa ahensya upang hindi maloko. Makipag-ugnayan po muna sila sa aming tanggapan para malaman po kung yung pong ahensyang kanilang pinupuntahan ay lehitimo at talaga pong totoo na nagpapalabas ng mga tao papunta po sa ibang bansa. Ang kadalasan pong nangyayari po kasi ay nakikipag-ugnayan po muna sila doon sa mga illegal recruiters. Pagka po sila ay naloko na, saka lang po sila pumupunta sa amin. May listahan daw ang DMW ng mga lisensyadong recruitment agency na matatagpuan sa kanilang website, gayon din ng mga hiring na kumpanya. Samantala, nakahanda naman tumulong ang ahensya para sa mga nabiktima ng illegal recruitment. Pong assistance to nationals na dati pong nasa Department of Foreign Affairs, nailipat na po sa Department of Migrant Workers. So kami po ay nag-a-assist po sa mga, even doon sa mga undocumented, yun po sa mga illegally recruited na mga workers na nakapagtrabaho po sa ibang bansa. At pagbalik po rito ay pag tumangguni po sila sa amin, ay nabibigyan po natin ng karapatang assistance. Maaari daw tumawag sa kanilang hotline na 0919-067-4019. Samantala, sa kasalukuyan ay mayroon lamang 6 organic personnel ang DMW Region 3 at 13 job orders na nagbibigay serbisyo sa aabot sa 300 clients kada araw. Mayroon na umunong lupa na pagtatayuan ng kanilang satellite office sa Pampanga mula sa provincial government ng Lalawigan na matatagpuan sa likod ng Kapitolyo. Magkakaroon na rin daw ng karagdagang manggagawa ang DMW sa mga susunod na buwan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Nagpaalala ang Office of Civil Defense o OCD sa publiko ukol sa pagbaha ngayong panahon ng tag-ulan. Bagong pagbaha o pag-apaw ng sobra-sobrang tubig sa natural nitong daluyan tulad ng sapa, ilog at dagat, alamin ang iba't ibang peligro sa inyong lugar. I-monitor ang balita para sa weather updates at advisories. Gayon din daw ang mga early warning at evacuation plan ng komunidad.
din daw na makilahok sa mga community flood preparedness actions at drills. Siguraduhin din umanong ligtas ang inyong tahanan. Iakyat ang mga importanteng gamit sa mga mataas na lugar. Bago mag-evacuate, patayin lahat ng mga main switch ng kuryente, tubig at tangke ng LPG. Ilikas din ang mga alagang hayop. Kapag nakatanggap ng kautusan o abiso mula sa kinaukulan, agad na lumika sa mataas at ligtas na lugar. Sa oras ng pagbaha, manatili sa mga matataas na lugar at patuloy na makinig sa mga ulat. Huwag hawakan ang mga dekuryenteng gamit lalo na kung basa o nakalusong sa baha. Huwag ding lumangoy o mamangka sa nag-overflow na ilog, gayon din ang tumawid sa sapa o ilog na lampas sa tuhod ang tubig. Iwasan na rin ang paglalakad o paglusong ng sasakyan sa lugar na lubog sa baha. Pagkatapos naman ng pagbaha, manatiling alerto at ligtas. Umalis sa evacuation area kung ligtas ng panahon ayon sa otoridad. I-report ang mga natumbang puno at poste ng kuryente sa kinaukulan, gayon din ang linya ng tubig. Tiyakin din na walang basa o nakababad na sasakyan o saksakan ng kuryente o kagamitan bago i-on ang linya. Ayon pa sa OCD, siguraduhing malinis ang pagkain o inuming tubig at ito'y hindi kontaminado sa tubig baha. At ang panghuli, itapon ang naipong tubig sa mga lata, paso, gulong o iba pang pwedeng pamahayan ng lamok. Sa iba pang balita, formal nang inilunsad ng Bulacan Chamber of Commerce and Industry ang Bulacan Food Fair and Exposition o mas kilala bilang BOFEX sa hiyas ng Bulacan Convention Center sa lungsod ng Malolos nitong Lunes, September 2. Iba't ibang lokal na negosyante ang nakiisa sa food fair upang ibida ang kanilang mga dekalidad na mga produktong pagkain. Tampok dito ang mga tradisyonal na delicacy, pati na rin ang mga makabagong food products mula sa kanilang mga negosyo. Bukod sa food exhibit, magkakaroon din ng cooking demonstrations, cooking competitions at iba pang aktibidad na magpapamalas ng husay at pagkamalikhain ng mga food entrepreneur. Ang Bulacan Food Fair and Exposition ay isang 5 araw na kaganapan na layuning palakasin ang lokal na industriya ng pagkain, pag-ugugnayan ng mga negosyante at stakeholders at suportahan ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng Bulacan. Para po sa mga nais makisaya sa naturang event, magpapatuloy ang BOFEX 2024 hanggang Biyernes, September 6. Kay pumama ko, magbalik kaing Balen at balita. Nino naman mo yung kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karasking pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Kastilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ng sisig aburi ng sapyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pang may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong ka ng sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles.
O rin sangkap bangka nito makakapagluto karing sizzling sisig, mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, dildak paminta, ningnang aatenan ng manok, sibuyas, ang popang ningnang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng aatenan ng manok, bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya kang sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ng sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin na kang sisig na ng Angeles. Birna mo, solve na ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya nakakabalen, o reniring dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit, ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patdanying main switch ng kuryente. Isarala ring gripo at siguraduan na makasaraya yung tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo la ring importanteng dokumento batang aywasan ng pangasirada rin ni King Albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari yung bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangki ng LPG, at makasusila ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigil king bilining panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Makatuto kayo pa mo rin king banan at balita. Eya pumisunduing flood control project king Barangay Takasan, Makabebe, Pampanga, kaya rin na may katanggap reklamo ng DPWH a personal ya kanong pibandyan ing site nung nuka rin niya mitalakad ini. Anya naman ang gaman ngeni, makalbog pa mo rin king may sabing lugar at kalbalyo pa rin ing daranasan daring memaryo. Elizan Morten, ang ating exclusive report. At luning bulan ing milabas manibatan niyang mitok ng ingobra king flood control project kay ni king Barangay Takasan, Makabebe, Pampanga. Agpangking Pampanga 1st District Engineering Office ning DPWH Region 3 atin kasing megreklamo king karelang opisina a personal yang piban dyan ning liba ng site ning ahensya king Purok 3 ning Mebang Gita Barangay para king karelang proyekto. Muna masalese po anay emisip-sipan na may pisasabihan o problema kitang project pong ito. Ngayon ita pong problema ita yapin po itang road right of way o right of way ada po ating pong linwal di natanga tao paswala na kaya itang loti dyan pong dalan niya pong existing road ata mo po.
Agpangking Construction Division Chief ng Pampanga 1st District Engineering Office ay Engineer Danny Canlas, sheet piling ampong migit kumulang a metrong road upgrade ing makaplanong magawaking barangay Takasan at mayari niya sana yung proyekto king daratang a Disyembre. Sisikaswanay kanuning DPWH amilabas siya king legal na proseso ing karelang proyekto. Kasalunsungan niya ing beripikasyon ning ahensya nung personal yabang pibandyan o bandiyang gobyerno ing pisasabyan na dalan. Pero may nalakaran niya ing DPWH na anuman ing malyari, misunduy at misundu ing proyektong flood control king barangay Takasan. Sakali kanong apatunayan nening mag-claim mabandi ng taga na ing dalan king Purok 3 at ineman kanong upaya ing DPWH ay expropriate o salwan ing kayang pibandyan. Karapatan de kanuini deng may Mario keng Takasan uling makakayap yung proyekto para king karelang kabilyan. So may pag-coordinate lang kayo may bandi. Manyad la pong dokumentos para paltoda ketang lote nga ito nung abiya ketang titulo ita pong dalan. Once na abiya na po ita inke kaming meto nga inyero ketang keng makayasign keng right of way. So isaliksikan data maging-imbestigala kailangan de pumunta keng Register of Deeds, i-verify de po masalesa nung road lot siya po or private property. Magkaulagayang 18 million pesos ing pondo ning DPWH para king mebanggit a proyektong ating kabang 500 meters o kapit ng kilometro. Aparte ka rin sheet pile maginsa ng sabat na ning danumamani batan king ilog, makaplano ya namang itas at isamento ing makalbugadalan king barangay Takasan. At uling epa mayayari ing proyekto, makalbog pamuri ning Bili, daring me Mario Kenny. Yako po ing kayong talasuyo Lizan Morten, ating pusong makabalen. Arestado yung metong 53 banwang babayi, a high-value individual o HVI. Carried ang akumpis ka ring otoridad kaya ing migit 400,000 pesos sa halaga ning pagsuspetsyon dang sa Cebu. Arakabde ing suspecting metong nga operasyon, apenumuna na ning Mabalacat City Police Station, king Barangay at Lubola, ayang Martes, September 3. Agpangking Pampanga Police Provincial Office at suking alos 60 grams ng illegal drugs sa mekwa king suspect. May daluman niyang kasong violation king Sections 5 and 6 ng Republic Act 9165 o in Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ing merakap ay individual. Ikwane po ning kabalenta mo nga Fernandina ing number 1 spot king milabas sa licensure examination for psychometrician Iapoy Chiki Castro Patio, a residente ning Barangay Malino niting August 20, 2024 ni Pepalwal ning Professional Regulation Commission o PRC ing resulta ni eksaminasyon. Nungnukarin out of 10,770 na meg-exam at sulaking 7,478 ding nipasar. Ketiyapin meging top 1 ing Fernandina ay Chiki. Menikwayang 88% a ratings king mesabing exam. May graduate yang summa cum laude king kursong Bachelor of Science in Psychology Chiki king Holy Angel University. Kagraduate na kanuniti o niti mo pong Mayo ning kasalungsungang banwa, agad ning megsadya para king board exam at merapat pininyang August 11 to 12. Panwala na kanong patso na party king upaya ning apong Ginoo, meging susi king kayang tagumpe apin ing dedikasyon, pamagtyaga at tunay ang atsuking puso na ing kurso akayang inari. Actually, karengan mag-take boards, mas kinano pang field yun. Siguro, peka mo muna talaga guys, maging prepared ka physically, mentally, emotionally, and even spiritually. Kasi, in review season, grabe itang kaya. Itang hardship na pagdaanan mo. There are even times na i-doubt mo yung sarili mo na balo ko na ba din yung topics nga rin eh. Pwede na ba? Sapat na ba yung abalo ko para makasagot ko kayong boards? Pero tandaan nyo na
alin yung nga nabalo. Oh. Kaya mismo boards, dahil unexpected questions, pero dapat ali ka pang hinaan ng loob. Kasi at least, di ba, may kapag-form kang foundation, kareng topics natin kayo, pero ali may bala mo in a way, may kakayanin sarili mo kung ali mo nga nabaling ay gana-gana. Kasi ala naman talaga may kabalo kaya gana-gana eh. Basta magtiwala ka, kareta ka, review mo. And also, always go back to your purpose. Kasi katulad yung sabi ko nandin, dakal doubts na datang kaya ka during your review. Actually, ako mismo dinatang ko din kaya time na isipan ko, ituloy kaya pa ba? I-take kaya pa ba yung boards? Or painawan na ako pa? Tapos next year na mo ulit makanyon. Pero since ako buri kaya talaga yung gagawan ko, buri kaya ako itang license nito kasi syempre ka rin na mag-umpisa eh. Since atin naka-lisensyo, mas atin na kang opportunity, makasaw ka rin tao, makanyan. So, ito mo itang pagpugutan ko din itang purpose ko, itang reason ko kung bakit kayo titake itang board ni makanyan. Kay pumama ko, magbalik kaing balen at balita. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So, ito rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng college graduate na ako, ba't mandukit ko pa? Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Karina ako Lala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me. At saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandukit. Tumas level. Mo kitang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent Atin na kaya tin talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo naka-maikwa, kaya ba't discouraged na ka na, resilient ka dapat, creative. Mo kabut pamandukit ating ka natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo. This, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo.
Kabalen, pakibalwan tala ring dapat gawan patse milabas na yung bagyo o tinok ng nainguran. Karing kiyalbugan, alila dapat talnan ding mebas ang kabli da ring kuryente ampong outlets. Panayan la pang may inspeksyon ding linya ning kuryente bayo labos ni ring appliances. I-report ka ring manungkulan nung atin mang sirang kabli o poste ning kuryente. Miwas ka ring mitombang tanaman, posti o nanumang istruktura. Pakibalwan pa mo nung masalese ning supply ning danom mainuman. Nung ali, pabukalan niya tiking kilob ning 20 minuto. Inspeksyonan lang masalese ring bale nung alang ayop palinob, kalupa da ring ubingan. Kareng mag-evacuate, panayin niya yung abiso da ring manungkulan nung ligtas ng mibalik ka ring pibale-bale. Maglinis kilob at kilwal ning bale. Masanting nung igsela ring gamit amalyari dang pagdatonan daring amok, kalupa daring parulang, paso, ampong pigamitan delata. Manyulod safety gear, kalupa ning botas bang ay iwasan na ring sakit, kalupa ning leptospirosis at fungal infection na maras akwa king albog. Panay makibalita king Radyo Ampong TV, tumutok king CLTV 36 para ka ring latest updates di king Billy ning Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. May katanggap na pong PE uniform ding elementary students sa ding estudyante ng Early Childhood Care Development o ECCD program king eganaganang pampublikong eskwela king Ciudad San Fernando kapamilatanan ng Cayabe PE Uniform Project. Penimuna ng Mayor Vilma Balicaluwag king pamamiyang activewear king Barangay Juliana. Bidaya naman ni Kaluwag kaya rin ang dintang ang maka-PE mo naman bang mamia uniform kareng anak. Kaya be mo naman kareng may katanggap PE uniform ding estudyante iba't barangay Santa Teresita at Santo Rosario. Anya milabas pong banwa, tinanggap na lang Cayabe Go Bags ding estudyante. Pakikwana na ning LGU ang mamia 45,000 sets ning PE uniform king aktibidad da king Tutuking Domingo. Meto nga pamasadang jeep ang piyaglon dangeni ren kabalenta mo keng Lubao, Pampanga. Keng kilwal na kasi lumayang ordinaryong traditional jeep amiki iconic Pinoy design. Dapat kalumukeni mayakit na ring miyaliwang upgrades. Kalupa na mo ning air conditioning unit at fire extinguisher. Iliana Kanilaw ang ating special report. Kilob na ning makahabang panahon, marugol ng pisasabihan ng programa na ng gobyerno a Public Utility Vehicle Modernization Program. Aausan na ng yaning Public Transport Modernization Program.
Sa salangsangan di iniring mapilang transport grupo sasabing makamala rin ba yung unit alang sa pata financial assistance iba't king gobyerno at kapamilatan nanini milakola kapanakitan ding marakal ang mamasada. Metong pa ka rin kapigaga na kanda alimo ring driver ang pong operator no ng agyang ding commuter, ing pangalakora ring traditional o iconic jeepney at tak Pinoy. Dapat in concern na yan, ang tinemong asolusyonan ng metong apamasadang jeep aadiskubri na ni CLTV 36 News kay Lubao, Pampanga. Ninong emi pabalikid nung akit de iniya papasada king dalan. King kilwal metong yang traditional o iconic a jeepney, karas king kilub, modern niya pala. Pininiing metong ayunit ng traditional-looking modern jeepney abibiyahing Lubao SM City Pampanga Robinson Star Mills via Olongapo Gapan Road. Bilog as Central Luzon, apin pa mo po ining mumunang dealing unit na anti kanini disenyo na kumbaga iconic pa mo rin bistaman modern nen. Ngayon po, makanano po yung maging konsepto na po nining jeepney ngayon? Kami bilang dating asosasyon, ren driver ang pong operator, tinugon kami kaya ang programa na ng gobyerno na mag-consolidate. So, aming cooperative kami. Anyang 2001 hanggang ngayon. So, bistamat masakit, uling programa na ng gobyerno, tinugon kami. Nilolya ing mesabing unit inyang milabas sa bulan na ni Agosto at kwentura ring driver, matulala ring balang manakit kanini. Baka nitakit de ring commuters na ating palang makantining kakaibayan. Nengang kegendalan, picture kaya ni matake terminal picture kasi aliwaya talaga. Pero talagang dadala na yung itsura na ng jeep. Araw katulad ito nga sa second day ni uli ka nung jeepya pa rin, minibus. Masaya la, uling marimlayo, matasyo, ladodo balang makasakay, appreciate de. Akit mo itantulad at ang siyempre, makataba mo rin puso, uling pamasada may apupuryanan de rin tao. Antiya mo ka nung makasakyang traditional jeep ang mas komportable yung commuter ay Anton Clark Canlos, anyang misan ng asakyan yung mesabing jeep. Wala mo po ala naman pong pagkaalwa kaning kaya mo pong traditional na jeep. Ita mo po maka-aircon niya po and I think alin naman po ito parang barrier or alin naman po ito maging sign na ng pagkawala na ng traditional jeep since bala mo po upgrade demo po itang traditional jeep into mas modern pa po and mas magamit siya pong masalese. Agpangking Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, basta compliant ka ng specifications na ng programa, malyari ang manikwang permitting sa kenbang pasada. Basic ang PTMP, dapat lang Euro 4 at Philippine National Standards o PNS compliant ding engine na ring modern jeepney. Kailangan lamang ng ating GPS, automated fare collection system, at ating maka-install as CCTV camera. Natin talaga i-phase out yung traditional looking jeepney, no? So long as compliant siya doon sa specifications na sinasabi ng Department Order 2017-011. So, So kung naka Euro 4 or Euro 5 at saka yung kanyang sakayan is nasa gilid at yung iba pang specifications na nakalagay nga doon sa Department Order, yun ang pwede nilang gamitin as a substitute dito sa mga traditional jeepney. And as of now po, hindi po natin pinupuwersa yung mga kooperatiba or korporasyon na nag-consolidate na mag-acquire agad ng modern jeepney hanggat wala pong LTTRP. Bang apalwal ing celebrity jeepney apanig londa rin pasaheros, di nalalapa mo ka ng busbus karayom ding Lubao Golangco Transport Service Cooperative, ali mo ka rin requirements, nune, ang yangking pondo. Ini pang mag-comply may kay kaming iconic jeep. May nibatsa pa po Chaong Quezon. Emiya po panutang kem bangko ini uling burina ng bangko ret ang minibus. Nung ka rin medyo mabayat po yung kay pamagbayad. So ngayon yung gawa mi po kaya kooperatiba mi
may papag-share kami. May kaming share capital, then bawat operator 14,000, then driver 9,000. May kalikom kaming siguro umigit kumulang kayong metong milyon. Pero uling mabayat, yung pamaningil, de baloy na po rin kalupamin driver, basta-basta apalwalim pero. Antiya mo rin ka ng suportara ini ka rin manufacturer king bansa. Kareng abe akong mamasada, cooperative, asosasyon. Tangkilikan tamo po, itang sarili tamo, so pantala rin local manufacturer. At manawagan ko naman kaya katamong gobyerno, sana po bakit makapag-modernize lang ang ding sakin, makanti nila po supportan tamo. Kay ba't, mo itang supportan tala rin local manufacturer. So pantala naman po rin cooperative, lalo na mabayat po yung sasaling sakin. Mamalagaya pong 1.715 ng sakin. Ang presyo na ng traditional looking modern jeep, 1.7 million pesos. Dagdag may pagyaning gastos ng pamanlakad requirements sa bayang manigwang permit ang pang certificate. At king presyo ngayon, era kanubalo rin kooperatiba nung midagdagan niya pa yung karelang magdilidiling unit. Anya ing adwa ng dakyang gobyerno. Po rin pa yung sahop kasi mabayat po kay metong operator palitan ng jeep na pamasada ni kay ba't maging bandi na yung cooperative. Mabayat po para kayong operator itang milakuya kayang possession ng pag-aari na kayong tinangka na sakin, lalo na nung pigkasakita na yan, pilang pulong ban, mabaya mo apal to yung jeep na. Kay ba't isubsub niya kasi yung kaya kang sakin, franchise, para makapagkay kang makantining bayon sakin. Samantala kapanulan na rin mamasada kapamilatan na ng PTMP, mabawasan na yung road rage ang resulta na ng paamisamsaman na rin mamasada king dalan o ruta. Ako, Inki Kain Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Paragulabage, para king pamanyulong ning amanong siswan, ing kakantatala, dingawsan tamong original Kapampangan Music o OKM. Kasan metong king advocacy ang ini, ing kabalan tamong singer at band owner ay Jelly Rodriguez. Megong Bisaya Jelly king pamagkanta kareng community at school choir. Itimurin ing may kasawp kaya bang mayari king kolehiyo, huling scholar ya, pauli ning gelingan na king musika. Ikit na kanuing legwa ning musikang Kapampangan, inyang may pili ang singer para king kantang Kanya Man Lulugod, sinulat ng Leo Cama Jr. at Paul Edward Concepcion. Official entry ya iti, king Kapampangan Pop Song Festival 2018. Manibat kanita, aburyana na nakanu ing kakanta king amanong siswan. Iya mo naman ing interpreter ning O Matas sa Banwa. Ing katang Kapampangan amiyabe king himig-himbing album, ametong a proyekto ning Cultural Center of the Philippines. King kasanungsungan, metong niya i-jelly kareng Kapampangan singers ang maralas makukumbira kareng cultural events kete Pampanga. Samantala, yung tatalakada bokalista ning bandang Hums and Strings, nagugulis na mo ring lagyo king musika, lakwas king events industry. Matulaya kanu na maging instrumento ing kayang boses, bang mipakalat yang lakwas ing OKM. Nanang mas masakit ikanta o nanang mas buri mong piyesa, Kapampangan o aliwang kanta? Actually, Kapampangan. Bakit? Kasi po, malagad na lamo talaga ding magkantang Kapampangan songs ngayon. Ito po, metong po karing goal ko siguro is mas apalaganap tayo pa po yung kakatamang amanong siswan, karing kantang Kapampangan. Aben po rin, ting mga ragula balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para king aliwapang updates, i-like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King Facebook at CLTV36 Official, ampong CLTV36 News, Twitter or X at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official,
at king kakatamong TikTok at CLTV36 Official. Noong buriyo na pong balikan, din kakatamong programa king CLTV, pwede na pong apanalben king YouTube channel at CLTV36 Official ating kakatamong website www.cltv36.tv. Apanalben na din programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 ang po ka rin kaya kaming 38 cable partners. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalik. Thank you.